Ganyan lang pala sila maglinis dito, no? No? Yung baka, oh, nainitan na eh. Yung silinder niya, ganda, no? Kaya ang init yan, eh. Hanggang doon siguro susunugin niya. Takbo ng takbo yung baka, ang init. Palaw nga ito. Pag nakita mo naman, yari ka. Hanggang doon yata susunugin niya.